May extra. Tukuran mo anong flavor na? Pang 1 million. Ayun may sinasabi si Kuya Jason. Marunong naman pala kasi siya magluto. Ano ba yan, kuya? Tagumani ka ba? Daman na sa amin. Ayaw pala. Ay ka sa vlog ko. Pinta mo nila. Ay ka nga sa vlog ko. Hello, sa vlog mo. May lumay daw to. Ayun po, panibagong vlog. Si Chinchin magluluto ng... Anong lutin mo? Pancake. Natira to Pancake daw daw. nung isa. Ano? Natira nung isa. Natira. Apat pa ito. Merindahan. Tapos may Marami yan magagawa. medyo. Medyo kasi nasa, sabi dito nasa 12 pieces. 12 to 13 ang magagawa siya. Kasi tira na lang naman talaga. Kaya Kaya, tutuin pero na lang. wala. Ay, nagluluto. Isa mo? Isa mo? Isa mo? Hoy. Saan mo ko yung tigasan? Babakal pa mo. Yan, ito. Ayan. Gawa na tayo ng pancake. Sunod ang Yan pala itlog. recipe niyan. Isahan na lang to, kuya. Ha? Isahan na lang. Usahan. Ano, templado na siya. Isahan na lang. Pancake. Ano, tayo mo na akong magluto na ito? Hindi? Hindi ka na mahilig sa ganyan. Pag di ko hilig yung pagkain, hindi ko alam na to eh. Edi wag ka nang ano. Huwag ka nang Huwag ka nang kumain nito. Ayaw mo naman pala. Di yung mga ano. Ngayon ko nga lang yan, matitikman. Ayaw ni Kuya Jason yung luto ko. Ang alam ko lang pansit. Sabi na hot cake. Dapat nga sana hot cake. Kaso magpapaano pa daw, magpapausbo, lalagyan ng yes. Ito na lang Yung dalawa. hot cake, ano yun? Hot cake! Mainit. Oh, yan ang... Ano yun? Magkaiba kasi yun. Magkaiba yung paggawa nun. Yung hot kasi, sa ano? Basta yun na yun. Lagyan natin ng tubig. Dito, baso. Tapos dapat malabnaw. Malabnaw. Yung sakto lang na ano, lapot. May extra. Tukuran mo anong flavor na ito? Ano? Ano flavor? Ikaw nga, anong flavor na? Ano flavor Jimmel? Basahin mo. Syrup. Ano? Flavor. Banana with batag. Alam mo kung ano to? Ano? Syrup. Alam mo kung ano to? Ano? Sa basa lang to. Sierra? Jarilak. Banana. Ito yung syrup oh. Lalagay sa... Ito ano to? Saan yan? Ilalagay sa... Para siyang honey. Parang pang toppings. Anong ginagawa ni Kuya? Pandan? Hindi yan pandan. Ano? Ano nga yan? Syrup. Maple syrup. Galing sa Canada. Pero, trinayin namin kahit huwag nalagyan ng ano. Ano? Wala na. Oh, pwede rin. Pampabango lang siguro ko yan. Ang babango, tapos Oo. parang pampatamis ng pang. Oo nga. Parang aficionado. Yung maple syrup. Kuya, iba naman yun. Perfume yun. Pampabango. Yung maple syrup na kukuha sa Canada. Oh? Mga puno-puno.
Oh, ganun ba Alam yan? niya, alam niya. Bele, Eh, ba't nandito na yan ngayon sa Bicol? bele, Sabi mo nakukuha sa Canada. bele. Ba't nasa Bicol na yan? Yung syrup, yung syrup. Bele. Ba't nga andito na? Ba't nandito na? Bakit? Sige nga. Ba't nasa ano na? Ba't nasa Bicol na? Di ba sabi mo galing Canada? Kasi Ginagawa nila tong inaano nila ano. Bakit pala? Ikaw raw. Ano? Sa taon pala na nakabot sabi. alis na. Ha? Bakit nakarating? Kasi, para maubos yung kindo nila at pinarating dito. Ganun yun. Business diba yun? Para matikman mo. Ah, Yun yung purpose ng kuya. kala ko ini-export. Tapos ina-upload. Diba? Sa'yo kuya, lakas ng trick mo. Siguro kung pipikuron sa ng tawaan, nakaampang bali mo. Nonchalant na. Parang chocolate. Yan po ano siya? Okoy. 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 Yan, pangalawang vlog yung gawa natin. Gagawa si Chinchin ng meriendahan. Tapos kulang one. Konti lang ba yan? Small pancake. Small pancakes lang yung malalagyan. Sa ano, ilang lagay nito? Dalawa siya. Kaso, yun nga, isa na lang natin. Nung nakaraan niluto mo yung isa. Hindi, tatlo kasing box yan. Ah, Dalawang box, bali. Limang ganito. Ito kasi nakalimutan na lang naman isama. Look, 2 more maple syrup. Nag-vlog ni Kuya na. With another maple. With 2 more maple syrups. tapos ilalagay ito. Buhangin pa. Kuya, banana. Binatagan. Binatagan. Pwede siguro no? Try. What? Sige na. Kapag naluto, ilagay Na, natin sa kuya, taas. ikaw nag-invento ka na naman ng ano. Di nga para maiba. Eh, Oh, wala Oo. biro mo mo na. Lubusangon mo na. natin. Banana. Para maiba nga. Oo. Pwede atong saging sa taas. Paingay lang. Yan, minimikos-mikos na inisan. Kuya, ang kailangan nito. Tibay ng loob kung mayroong pagsubok. Ang kailangan mo, ano? Ano kuya, tawag ko? Ano? Mantika Maple syrup. ng saging, dahon. Yung... Sige. Kada tayo ng ano? Ng saging. Nung upcake. Upcake daw yan, upcake. Klay-klay. Kada tayo ng saging. Pang-brush yan, pang-brush. Kung hindi ngayon ang panahon para sa iyo. Ayun na magsisimula ng magluto. Oo. Siyang ba yan? Ano mo? Paano mo natutunan magluto ang ganyan? Likas-likas. Paano? Oo. Likas-likas na kuya. So malalaman mo yan kapag tapos na. Mga isang buwan lang tayong nawala, marunong na siya magluto. Eh, grabe man. Easy man sa mga naman. Ah, easy. Parang parang ungkan. Easy open. Cooking mini pancake. Mini pancake. Gusto mo? Gusto mo? Ayan na. Gamitan mo muna. Masarap man. Ayan na. Try mo rin gamitan ko. Dali na. Trigo man sana yan. Yun ka kan mo. Ano. Dali mo. Bagluto na nga ni. Nakita na mix-mix. Galaray ka. Kaya, wag kang Hige na, hige na. Sinasabi ko sa'yo. Luwag. Mini pancake. Mainit lang. Lutan. Hira.
Ganyan pala yan. Gusto mo sa nagdadrawing ka? Nagluluto na. Kaya try mo raw pala. Yung? Pala may arima na. Gusto mo sabay kita. Ayun eh. Ika sana. Kaning- Ako di pag-iba pala. Ngamin malapnos. Iwan natin yung daan. Hindi. Yan. Oo naman. Ha? Okay na yan. Sumaray ko na yan. Tangka na. Ayan na, lalagay na. What Focus natin. percentage is like 1 pot? Mama! Ang si tita. It's a super Mga mega pancakes milk. naman ko na una yan. It's a mega Bakit maliit? pancake syrup. Para Para lahat ma- magawa. Para lahat Para ano. makatikim. Para walang hinanakit ko. Bagay. Diba? O ikaw, hindi ka tirahan ng pagkain. Anong mararamdaman mo? Wala, okay lang. Lalo na kung gutom ka na. Okay nga lang, pag di ka tinira, no? Kaya yan. Jesus, sabi mo Kasi doon sila masaya. mga ako. Cooking direction. Brush pan with oil basahin mo, boy. at medium-high heating. Talay na Setting. Talay na yun. Mix 1 cup. Hindi mo nga alam. Galing saan? Ang galing nga saan yun? Yung sinabi niya? Talay no? 1 tablespoon Mm, of 100 gram big lump. Galing yung malapit. Tapos, tutong na nga eh. Amoy tutong na. edges look dry. Turn pancakes Pero mabango man baga. Abango nga siya, bro. Dawa o daan. Yung sinasabi mo. Ano yung so, ali? Oo, mabango naman yun talaga. Kahit mo nang lagyan ng... Parang gustong ilagay sa damit eh. For 200 grams, Parang pwedeng ilagay sa damit. 12 to 30 Flavor yun, kuya. Yung lalam. Bagay ka, kaya nga may flavor, diba? Strawberry. Pero, ano naman ganun ko? First bite. Paano? Paano ito? Ay, nangalit ka, ha? Pwede na ako na yung share ka ang isip ko. Kaya ako nagka-brace. Kaya. Tikman mo. Mamaya na lang. Pag di mo nagustuhan, 7, 8, 9, ito na di pa dagos. 11, 12, 13. Yan, unang luto. Ito na. 14. Finished product. It looks yummy. Pangalawang salang. It makes 200 grams equals to 12 to 30 pancakes. Yummy, yummy. Makes me wanna eat it. At di mo nalagyan ng mantika. Okay na yan. Hmm? Okay na yun, may mantika pa naman. Tingnan natin kung maluto. Nang palang mantika. Lagyan natin isa. Wala ba ganyan din? Ay, Let's nagrukot serve yan. it with syrup. I would love the syrup. Ano pa daw mantika? Ito. Ang nalingaw. Maano yan, nagdataan ka lang. Orange. When it's not in the sunlight. When it's not in the sunlight, it looks like orange. In the sunlight, it's color yellow. Ano kay Bombaya. Choo, choo, Lutoahan. Kapatong pa lang kita ng pagluto na eh. Amo. Pwede mo magkadarawa. Bain na, kadarawa. Sa di mo usog-usog adi ah. Bain na, sadsan na. Maraot ang magduduro-darawa, dapat sadsan. Among kuya, dapat sadsan na. Hindi ka pwedeng magduro-darawa. Pwede man kuno yan. Biri nga ni, Depende kuno yan. nipin, di sa iyo. Pag gusto man, pwede magdaro-darawa. Pwede man kasadi oh. Usog mo sa adi ah. Ano na, okay na yan. Ay, perfect siya. Pagkakunda ko lang.
Papaano ka, Han? Ano? Laro, vlog mo kan po. Yung dalawang ano, pang 1 million views. pang dalawang aldo. Kulang. Kulang. Ay, ano naman kayo nuling laro po? Yun. Oh, diba? Ganyan dapat yung perfect ano. Mamot, berang parang ano? Tama. Ano na sabi yung pancake? Pang 1 million. Ayun yung sinasabi si Kuya Jason. Marunong naman pala kasi siya magluto. Ano ba yan, Kuya? Tagumalik ka ba? Daman na sana. Ayaw mo pala. Ay ka sa vlog ko. Pinta mo nila. Ay ka nga sa vlog ko. Hello, sa vlog mo. May lumay daw to. Ang gulumay. Di man nila yung alam yung ano, lumay. Ay, ano sa dadad? Gayuma. Gayuma kasi. Ayan, magluto tayo. Dahil, feeling ko kulang to. Isang ano na lang kasi, half sa isang box, dalawang balot. Oh, isa na lang yung natira dito. Kaya feeling ko kulang to. Hindi ko alam kung magkakasya sa kanila. Pero yun, I try my best pa rin naman. Basta may makain sila. Sayang naman kung hindi lulutuin. Ayan. And, yun. Kamusta po ulit sa lahat ng viewers ni Kuya Jason. Ayan. Support niyo po yung vlog niya. And, kumusta din sa lahat ng viewers at also sa sponsor ko po. Ayan, maraming salamat po. Sa patuloy na pagsuporta sa akin. Basta, big thank you po ako sa inyo. Sa lahat ng sumusuporta. And also rin po, sa Team Hawaii, syempre, diba? Support niyo po yung Team Hawaii. Support niyo po sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Konting like and share ng video po nila, no skip ads, yun, nakakatulong po yun sa kanila. Diba? Hindi man nila makita, pero, yun. Ayan. Ang ilan na to, boy? Bilangin mo nga yung kung ilan na dyan. Pang ilan na to? 7. Pang 7 pa lang po? Konti. 7. Hindi ko alam magkakasya sa kanila. Pero sige, try natin. And, yun, gusto ko lang sabihin na sa lahat ng kabataan ano yan? Neneng B, hindi. Sa lahat ng kabataan na bumoto ng tama. Ayan. Sa mga hindi nagpaakay sa pera, diba? Ayan. Away, karamihan na hindi naman nagpaakay sa pera, diba? Kasi election na. Pero sana naman, sana tama po yung, sana karapat-dapat yung mga taong binoto niyo po. Upang magsilbi sa ating bayan. Sana naman ngayong 2025 election, tapos na, ay maging okay yung government natin. Maging okay yung mga leader na napili, mga nanalo. Naway lahat ng plataforma nila ay magawa nila. Diba? Para naman hindi manghinayang yung mga taong bumoto sa kanila, syempre. Diba? May maging okay yung governance ngayon.
ngayong eleksyon. Ayan, tama na to. Nakakabusog rin naman to. Siyempre, pagkain na busog. Kahit konti yung kainin, nakakabusog rin naman to. Saka, masarap to, promise. Kahit di halatang minix-mix ko lang. Minix-mix. Chill lang po kayo. Lahat ng viewers dyan, chill lang kayo. Huwag kayong masyado pong seryoso sa buhay. Para hindi kayo agad tumanda. Diba? Dapat palagi kang nakasmile. Kahit may problema ka, itawa mo lang. Sabi katawanan mo ang iyong problema. Smile lang kayo. Kasi nga, kaya nga may problema dahil may solusyon. Kasi kung walang ayun, basta yun, advice ko lang sa inyo na ang init pati ngayong panahon, stay hydrated. Inom po kayo ng maraming tubig. Yun po yung panglaban sa init. Napakainit as in po. Dito po lumalampas na 40 yung heat index. Grabe yung init ngayon kaya ingat po tayo. Ano ba ngayon sa Chinchin? Ang dami niyang sinasabi. Pasensya na po. Sa lahat po always na nakikinig po sa akin. Thank you so much po. Ang lahat din naman po sa mga hindi nakikinig, thank you pa rin po. Diba? Wala naman po akong magagawa. Lagyan natin ng oil. Ayan guys, konti na lang po. Ayan. Pero ang pangit ko sa camera. Hindi bagay sa akin yung pagtali ko ng buhok ha. Iba kasi yung shape ng buhok ko, parang panglalaki sa bandang gilid. Diba? Kaya di ako bagay magtali. Pero okay lang. Mainit eh. And gusto ko lang i-greet yung lahat ng nanalo ng eleksyon. Ayan, congrats po sa inyo. Okay, magampanan niyo po ang lahat ng sinabi niyo. Tara ka na yan, Pakpan! Okay, bagay-bagay kayo di ka na. Nagiging siya mga tapos. Ay, nagyan pa na. Ito konti. Nagyan ko nga ng konti. Hindi naman. Balian naman, Bim! Pasensya na po kayo sa aking luto. Ayan. Hindi pa bilog. Hindi bilog yung pagkagawa. Okay lang yan. Kaya yung nagawa. Yun na yun. Ang init, grabe. Naway naririnig naman ako. Lapit lang. Ito na ako ng damdamin ko. Ang tanggasawa na kayo sa mukha ko. Ilang yan. Magsawa po kayo sa mukha ko. Tigit na lang ako kayo. Ay, cute. Di pa. Kuya. Tama ng pancake. Later. Parang sasakit na naman yung ulo dahil sa pancake na rin. Amot talaga ay.
Sabi yung experience mo kuya dun sa pancake ko ah. Ba yun? Binigay na sa'yo. Seryoso. Kuya, masarap to, promise. Kahit hindi pa kuya, ano, luto, tikman mo na. Ayan. Pancakes, number? By the way po, sa ano yan, tawag yan? Sa lahat ng taga-bato dyan. Yan, sa mga kabanuaan. Kabanuaan ba yun? Maganda po pumunta sa ano, Boulevard Bato. Lake, kasi ano, tanong mo yung lake. Maganda din. Try nyo po mag-jogging o magkape doon. Iubos ko na. Nine lang. Punta po kayo sa Bato Boulevard. Maganda po doon. As in. Kung gusto nyo ng ano, relaxation, chill lang. Yun po. Punta po kayo doon. Recommended ko po sa inyo. Pag gusto nyo lang naman. O, kuya, paubos na to. Last na. Konti na lang nga. Yan. Wala na, yun lang. Pasobrahan naman kayo, ah. Ay. Wala na, yun na yun. Huwag kayo pinag-ibigyan mo. Ha? Ano na yan? Sad pa yung magiyo pa yan. Ayan po, last na po ito, konti na lang. Last na lagay. Simutin natin para hindi sayang. Cookies, cookies.
Alin? Sila po? Okay, last na po to. Last na to. Masarap daw pag last. Masarap pag last. Hindi siya bilog pero okay na yan. Ayan. Tayo na. Mama, sige, At ayan, tapos na po. Ako nang magluto. May masarap siya. Ayan, na may... Ayan, kahit hindi masyadong madami. Pero naway, mabusog naman yung kumain. Ayan, thank you so much po. Bye!